Ibinunyag ni Cauchiengiao na muntik na silang sumuko hanggang makuha nila si Demetrius Treadwell. May maganda ring pahayag si Cauchiengiao para kay Treadwell at ang pangangailangan ng Gilas Pilipinas ng naturalized player habang nagpapalakas din ang bansang China. Sino nga ba ang napipisil na pwedeng pumalit kay Justin Brownlee sakaling hindi siya makasama sa Gilas Pilipinas? Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming salamat. Matapos ang napakapangit na simula ng kanilang kampanya sa kasalukuyang ginaganap na PBA Commissioner's Cup, umarangkada ang rain or shine ni Cauchiengiao. Ano ang nasa isip ng butihing coach bago pa nila makuha ang serbisyo ni Demetrius Treadwell? Ito po ang sinabi niya sa report ni Sir Homer Sison sa Spin. Malapit na kami sumuko at susubukan na lang sana naming isalvage ang pride sa pamamagitan ng pagwawagi ng ilang laro. Ngayon, may bagong pag-asa at kumpiyansa na makakapasok kami sa second round. Mula sa halos bumigay na kami hanggang sa manalo laban sa ilang matitigas na koponan, medyo kakaibang pagubago. So maganda po yung takbo ng laro nila ngayon mula nung palitan po nila si Summers. Fit sa system kasi nila si Treadwell. And isa pa siguro, kumakamada sa rebounding si Treadwell na hinahanap talaga nila bago pa sila magpalit ng import. So ngayon, balansin na lahat sa kanila kaya sabi niya, nung time na wala pa si Treadwell, hindi sila makasabay sa rebounding. Ngayon, sa huling bakbakan nila kalaban ng Magnolia na unbeaten sa 7 laro bago nila makabakbakan, kumamada si Treadwell ng 30 points at bukod po dyan, meron siyang 16 rebounds. 9 na assist. Ibig sabihin, hindi lang talaga puntos ang pakinabang ng rain or shine kay Demetrius. Maging sa rebounding, kumakasa po siya. Kaya good news po yun para kay Cauchiengiao. At hindi nakaligtas ang pagkamada ni Demetrius Treadwell kay Cauchiengiao. Ano nga bang masasabi niya sa kapalit ni Summers? Ito po si Cauchieng sa report ni Sir Homer Sison sa Spin. Nagbibigay lang ka sa amin yung bagong import namin. Tinataas din niya yung aming spirit. Masipag siya. May mataas na IQ. Solid yung kanyang depensa at rebounding. Tapos bonus pa yung kanyang opensa. Kung pagbabasehan mo talaga yung mga sinabi ni Cauchiengiao, tiba-tiba po sila kay Treadwell kasi nasa kanya na po lahat eh. Dumidepensa, umuopensa, tapos matindi po doon, napunan niya yung kailangan ng koponan, which is yung rebound, diba? So wala na siyang hahanapin pa dito. At patunay yung mga naitala nilang panalo matapos siyang umakyat sa koponan. Yung panalo nila versus Magnolia na walang talo bago sila makabakbakan, isang patunay po yun na maganda ang chemistry ng koponan ngayon kahit bagong pasok pa lang si Treadwell dito po sa Rain or Shine. Swerte dito si Cauchiengiao. Matapos ang pahayag ni Cauchieng tungkol kay Demetrius Treadwell, silipin naman natin ang lagay ng naturalized player ng Gilas Pilipinas habang papalapit ang 2025 FIBA Asia Cup Qualifiers. Sino nga ba ang kandidato para dito? Of course, una po sa listahan dyan si Justin Brownlee. Ang problema, hindi pa lumalabas ang balita kung may hatol na talaga sa kanya or wala ang FIBA. Buo nga ng pagiging positibo sa cannabis nitong nagdaang Asian Games na ginanap sa China. Kung sakali na lumabas yung hatol at maging magaang lang po yan, posibleng siya na muli ay maging naturalized player ng Gilas Pilipinas sa paparating na 2025 FIBA Asia Cup Qualifiers na gaganapin po ngayong February 22 hanggang 26. Kung saan, makakabakbakan po ng Gilas ang Hong Kong at Chinese Taipei sa unang window po yan. Ha? Bukod kay Justin Brownlee, matunog rin ang pangalan ni Tyler Bay para magrepresent ng Gilas Pilipinas. Ano nga bang masasabi ni Dean Kinito Henson sa issue na yan? Ito po ang sinabi niya sa kanyang report sa PhilStar. Para sa pangmatagalang consideration, dapat nangunguna sa listahan si Tyler Bay. Si Bay ay wala pang 30 anyos, dating player ng NBA at marami siyang alam. May taas na 6'6 at isang highly athletic operator na hyperactive sa opensa at depensa. Ibang kalibre ni Tyler Bay ha, kahit natalo Magnolia sa Rain or Shine itong nagdaang araw. Walang duda na napakalaki ng potential niya kung Gilas Pilipinas ang pag-uusapan. Sa ngayon, pangalawa siya sa steals. 2.5 per game po yan yung kanyang steals. Pangatlo sa scoring, meron po siyang 28.6 points per game. At pang-apat sa rebounds, 14.3 rebounds per game po yan. Yung shooting niya po is 57.1 mula sa field, ika-apat sa pangkalahatan. Hindi may kakaila na maganda ang kanyang stats at posibleng matranslate po niya yan sa Gilas Pilipinas sakaling magdesisyon ng SBP na kuhanin ang kanyang serbisyo. Bunga ng problema kay Justin Brownlee. Isa rin sa pwedeng piliin ng SBP bilang naturalized player ng Gilas Pilipinas si Jonathan Williams ng Phoenix Fuel Masters na katulad ni Tyler Bay ay dating NBA player at wala pang 30 anyos. Ano nga bang stats niya sa kasalukuyan?
Ito po ang report ni Sid Ventura sa ESPN. Malaking bahagi si William sa matinding simula ng Phoenix Fuel Masters. Ang kanyang magagandang all-around numbers, 26 points per game, 15.4 rebounds per game, 5.4 assists per game, 1.6 blocks per game ay naglagay sa kanya sa likod ni Joyce na nangangailangan ng statistical na karera ng mga import at hindi tulad ng karamihan sa mga import, consistent siya sa scoring, hindi bumababa ng 21 points or 29 pataas bawat laro. Pero kailangan lang niyang ayusin ang kanyang free throw kung saan meron na siyang 54.8%. Pwede, di ba? Maganda din yung kanyang statistics. Actually, kahit sino sa dalawa, di ba? Kay Tyler Bay at kay Jonathan Williams. Pwede sila kasi consistent sa scoring at maaasahan sa ibang departamento ng laro. At mangyayari lang siguro yan kung wala na talagang pag-asa kay Justin Brownlee. Kasi sa tingin naman natin, si Justin pa rin ang first option ng SBP para pangunahan ng gilas sa unang window ng FIBA Asia Cup ngayong paparating na February 2024. Depende na rin lang siguro kung anong magiging hatol ng FIBA kay Justin. Kung medyo delikado, malamang kukuha ang gilas ng bago. Actually, kailangan magpalakas ng gilas Pilipinas kasi base sa ilang ulat na lumalabas, nagpapalakas na din ang China at gustong kuhanin ang serbisyo ng Miles Powell na ngayon ay naglalaro sa CBA. Sa ngayon, si Miles Powell ay nag-a-average ng 27 points, 7.9 rebounds, 5.6 assists, 1.4 steal. Malalaking numbers na posibleng pakinabangan ng China. Although hindi naman natin nakita na mayroong pagharap na magaganap ang China at gilas sa window ng FIBA, maganda pa rin na magpalakas ng gusto ang gilas Pilipinas kung wala talagang mangyayari sa kaso ni Justin Brownlee. At posibleng sagot po dyan si Tyler Bay or Jonathan Williams. So guys, maraming salamat.